Hindi, sa ilalim ng malamig at basang kagubatan ng Europa, kung saan ang lupa ay palaging mamasa-masa at ang hangin ay may dalang amoy ng lumot at nabubulok na dahon, may isang nilalang na tila isinilang mula sa dalawang magkasalungat na elemento, apoy at ulan. Siya ay mabagal, siya ay tahimik, ngunit siya ay isa sa pinakanakamamatay at pinakakahangahangang obra ng kalikasan. Siya ang Fire Salamander. Sa unang tingin, para lamang siyang isang kakaibang butiki. Itim ang katawan, may matingkad na dilaw na guhit at batik. Ngunit ang mga kulay na ito ay hindi palamuti. Isa itong babala. Babala sa lahat ng gustong lumapit, huwag mo akong gagalawin. Dahil sa ilalim ng kanyang makinis na balat, nagtatago ang isang sandatang mas matindi pa kaysa sa pangil, lason. Ngunit bago natin marating ang kanyang pagiging makamandag, kailangang bumalik tayo sa simula. Sa tahimik na taguan ng mga ugat ng puno, sa ilalim ng lupa, sa sinapupunan ng dilim at tubig. Dito nagsisimula ang buhay ng Fire Salamander. Hindi tulad ng karamihan sa mga hayop na nangingitlog at agad na humaharap sa mundo, ang Fire Salamander ay may kakaibang paraan ng pagsilang. Ang ina ay nagdadala ng mga anak sa kanyang sinapupunan sa loob ng maraming buwan. Sa kanyang katawan mismo, umiikot ang unang yugto ng buhay. Kapag handa na ang mga supling, iluluwal sila sa malinaw na batis o malamig na sapa. Doon sila magpapatuloy bilang mga munting nilalang na may hasang. Parang maliliit na isdang may mga matang, nagsisimula pa lamang makakita ng panganib. Sa yugtong ito, sila ay mahina. Wala pa silang lason, wala pa silang kulay ng apoy. Ang mundo ay napakalaki at sila ay napakaliit. Sa bawat patak ng tubig na dumadaloy, maaaring may kasamang kamatayan, malalaking insekto, isda o ibon na handang lumamon sa kanila. Sa bawat gabi may kalaban, sa bawat umaga may pagkawala. Ngunit ang mga makakaligtas ay maglilihim ng isang kapangyarihang unti-unting bubuo sa kanilang laman. Habang lumilipas ang panahon, ang mga munting salamander ay lalabas sa tubig. Ang kanilang hasang ay mawawala. Magsisimulang huminga ang kanilang mga baga. Ang kanilang balat ay titigas ng bahagya. At unti-unting lilitaw ang dilaw na batik, parang mga munting apoy na nagsisimulang magliyab sa ibabaw ng kanilang itim na katawan. Ito ang araw ng kanilang pagbabago. Ito ang araw na sila ay nagiging Fire Salamander, ang gubat ang kanilang kaharian. Hindi sa tuktok ng mga puno, hindi sa bukas na damuhan, kundi sa ilalim ng mga bato, sa loob ng mga bulok na kahoy, sa mga sulok na hindi naaabot ng araw. Sila ay mga nilalang ng gabi. Kapag ang araw ay lumubog at ang ulan ay nagsimulang pumatak, saka lamang sila lalabas. Mabagal ang kanilang galaw. Parang bawat hakbang ay sinukat ng panahon, hindi sila humahabol. Hindi sila nangangaso na parang leon o ahas. Sila ay naghihintay, isang uod na gumagapang, isang salagubang na walang muwang, isang gagambang nagkamali ng landas, isang iglap lamang ng dila at tapos na ang kanilang buhay. Ngunit sa kabila ng kanilang tahimik na pamumuhay, ang Fire Salamander ay may taglay na isa sa pinakanatatanging sandata sa buong kaharian ng hayop, isang laso na kayang pumatay ng mga kalabang mas malaki pa sa kanya. Sa kanyang balat matatagpuan ang mga glandulang naglalabas ng neurotoxin. Kapag siya ay binalaan, inaapakan, hinipo o tinangkang kainin, maglalabas siya ng maputing likido, tila gatas, ngunit ito ay kamatayan sa bawat patak. May mga ulat na ang iisang patak lamang ng kanyang lason ay kayang pumatay ng maliit na aso. Para sa mga mandaragit ng kagubatan, fox, ibon o ahas, ang isang maling kagat ay maaaring huli na. Ito ang dahilan kung bakit siya ay mabagal. Hindi siya nagmamadali, hindi siya tumatakas. Dahil ang kanyang katawan mismo ang kanyang kalasag. Ngunit hindi lang lason ang kanyang taglay. Sa loob ng 1,000 taon tila isinama ng kalikasan ang kanyang imahe sa mga alamat at takot ng tao. Noong unang panahon, naniwala ang mga sinaunang Europeo na ang Fire Salamander ay literal na isinilang mula sa apoy. Kapag may naglalagablab na kahoy sa apoy at biglang may gumapang na itim dilaw na nilalang, iniisip nilang ito ay demonyong anak ng apoy. Dito nagmula ang kanyang pangalan, Fire Salamander. Ngunit sa agham, ang totoo ay mas simple at mas kahanga-hanga. Ang salamander ay nagtatago sa bulok na kahoy na basa sa loob. Kapag ang kahoy ay itinapon sa apoy, napipilitan siyang lumabas. Tila sumusulpot mula mismo sa apoy. Isang maling paniniwala ang nagsilang ng alamat. Ngunit ang alamat ay lalong nagpalalim sa kanyang misteryo. Sa bawat galaw ng Fire Salamander, may tahimik na pakikidigma siyang ginagampanan. Laban sa mga mandaragit, laban sa gutom, laban sa pagbabago ng klima at higit sa lahat, laban sa tao. Habang ang mga kagubatan ay pinuputol, ang mga sapa ay nadudumihan, at ang mga lupa ay natutuyo, unti-unting nawawala ang kanyang kaharian. Ang Fire Salamander ay hindi kayang mabuhay sa tuyo. Kailangan niya ng lamig, kailangan niya ng dilim, kailangan niya ng ulan. Ngunit ang mundo ng tao ay mainit, ang mundo ng tao ay maliwanag, ang mundo ng tao ay maingay. At sa bawat kalsadang ipinapagawa, sa bawat punong pinuputol, sa bawat ilog na nadudumihan, unti-unting nauubusan ng hininga ang tahimik na hari ng gabing ito. May mga siyentipikong nagbabantay sa kanyang populasyon. May mga agapangalaga ng gubat na sinusubukang iligtas ang kanyang tirahan.
May mga aralang nag-aaral ng kanyang lason dahil sa loob ng kanyang kamandag. Posibleng may mga gamot na kayang magpagaling ng sakit ng tao. Sa lason ng isang hayop, maaring magsilang ang lunas para sa sangkatauhan. Ngunit kung huli na ang lahat, wala nang salamander, wala na ring matitira para pag-aralan. Sa bawat tahimik niyang paggapang sa ilalim ng ulan, para bang may dala siyang mensahe, hindi sa salita, kundi sa kanyang patuloy na pag-iral. Isang paalala na hindi lahat ng malakas ay maingay, na hindi lahat ng mabagal ay mahina, na hindi lahat ng maganda ay ligtas, at na ang pinakamaliliit na nilalang ay maaaring may pinakamalaking papel sa balanse ng mundo. Kapag ikaw ay naglakad sa kagubatan sa oras ng ulan, at may nasilayan kang maitim na aninong gumagalaw sa ilalim ng dilaw na liwanag ng buwan, huwag mo siyang gagalawin, huwag mo siyang katakutan. Manood ka lamang. Dahil ikaw ay nakasaksi sa isa sa mga pinakalihim na obra ng kalikasan. Ang nilalang na isinilang sa tubig, pinanday ng dilim, binihisan ng babala, at binigyan ng sandatang hindi kita sa mata, ang fire salamander, habang ang gabi ay lalong lumalalim at ang ulan ay patuloy na bumabagsak sa mga dahon ng kagubatan. Doon mas nagiging buhay ang mundo ng fire salamander. Sa paningin ng tao, ang kagubatan ay madilim, mapanganib, at puno ng hindi kilalang nilalang. Ngunit para sa kanya, ito ang kanyang tahanan. Ang bawat bitak ng lupa, bawat bulok na kahoy, bawat malamig na bato, lahat ay kilala niya. Para siyang multong gumagalaw sa ilalim ng liwanag ng buwan. Hindi nagiiwan ng bakas, hindi gumagawa ng ingay, hindi siya naghahanap ng gulo. Hindi rin siya agresibo. Ang kanyang lakas ay hindi ginagamit para manakop, kundi para mabuhay. Sa bawat gabing siya ay gumagapang palabas ng kanyang lungga, dala niya ang isang tahimik na panganib. Hindi dahil gusto niyang pumatay, kundi dahil kailangan niya itong taglayin. Sa mundo ng kagubatan, ang kahinaan ay katumbas ng kamatayan. At ang fire salamander ay natutong magdala ng babala sa mismong balat niya. Ang mga kulay niyang dilaw at itim ay hindi aksidente. Sa agham, ito ay tinatawag na aposematic coloration, isang natural na babala sa sino mang gustong sumubok sa kanyang laman. Ako ay makamandag. Iyan ang sinasabi ng kanyang kulay kahit hindi siya nagsasalita. At ang kalikasan ay bihirang magsinungaling. May mga ibong minsang nagtangkang sumunggab sa kanya. Isang kagat, isang segundo ng pagkakamali, at malalasahan nila ang pait na maaaring maging huli nilang alaala. Ang ilan ay mabubuhay, ngunit hindi na muling lalapit sa nilalang na may apoy sa balat. Ang iba, mababagsak mula sa himpapawid na tila inagawan ng lakas ng buhay. Hindi dahil sa galit ng fire salamander, kundi dahil sa babala na hindi pinakinggan. Ngunit hindi lamang sa mga mandaragit nagiging mahalaga ang kanyang lason. Sa mismong balanse ng kagubatan, may papel siyang ginagampanan na tahimik ngunit napakalaki. Kinokontrol niya ang dami ng mga insekto na maaaring sirain ang mga halaman. Sa kanyang pagkain, napipigilan ang pagdami ng mga uod na sumisira sa mga dahon. Sa kanyang paggalaw, naihahalo ang sustansya sa lupa. At sa kanyang presensya, nananatiling buo ang isang komplikadong siklo ng buhay na hindi kayang palitan ng teknolohiya ng tao. Kung saan nawawala ang salamander, unti-unting nagkakagulo ang balanse ng kagubatan. Ngunit dumating ang panahong ang pinakamalaking kaaway ng fire salamander ay hindi na ang gutom, hindi na ang mandaragit, hindi na ang kalamigang kumakapit sa gabi. Ang kanyang pinakamalaking kaaway ay naging ang tao. Sa mga daang itinatayo sa gitna ng gubat, napuputol ang kanyang mga rutang dinaraanan. Sa mga ilog na nadudumihan ng kemikal, namamatay ang kanyang mga supling, bago pa man sila makalangoy ng maayos. Sa mga punong pinuputol, nawawala ang mga basang kahoy na kanyang pinagtataguan. Ang mundo na minsang tahimik ay naging maingay. Ang lupa na minsang mamasa-masa ay naging tuyo. Ang dilim na minsang ligtas ay napuno ng ilaw. At ang fire salamander na nilalang ng ulan at anino ay unti-unting naipit sa mundong hindi para sa kanya. May mga siyentipikong natuklasan ang mas malalim pang lihim sa kanyang katawan. Ang kanyang lason na minsang kinatatakutan ay ngayon pinag-aaralan bilang posibleng sangkap sa mga bagong gamot. Para sa sakit sa nerbiyos, para sa impeksyon, at para sa mga karamdamang hindi pa lubusang nalulunasan ng modernong agham. Sa kanyang kamandag, maaaring may tagong lunas. Sa kanyang panganib, maaaring may pag-asa. Ngunit ang tanong, maabutan pa ba tayo ng sagot bago siya tuluyang maglaho? Sa ibang bahagi ng Europa, may mga lugar na halos wala nang natitirang fire salamander. Sa dating mga sapa na puno ng buhay, ngayon ay tuyong bato na lamang ang matatagpuan. Sa dating mga punong bahay ng kanyang mga anak, ngayon ay sementong dingding na ang nakatayo. At sa bawat pagkawala ng isang salamander, hindi lang isang nilalang ang nawawala. Isang bahagi ng balanse ng kalikasan ang napuputol. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang fire salamander ay patuloy na nabubuhay. Tahimik, mabagal, matatag. Sa tuwing babagsak ang ulan sa isang natitirang gubat, sa tuwing muling didilim ang kalangitan, sa tuwing babalik ang lamig sa lupa, may isang maliit na aninong muling gagalaw sa ilalim ng mga dahon. Hindi para magpakitang gilas, hindi para maging bayani, kundi para ipagpatuloy ang isang siklo ng buhay na mas matanda pa sa sibilisasyon ng tao. At sa huling sandali ng gabi, kapag ang ulan ay tumigil at ang hamog ay nakahiga sa ibabaw ng lupa, makikita mo siyang muling bumabalik sa kanyang lungga.
Mabagal ang kanyang galaw. Pero ang kanyang pag-iral ay matibay. Isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi laging sumisigaw. Minsan, ito ay gumagapang lamang sa dilim at patuloy na nabubuhay.